How to create thumbnail in your videos. 5, 4, 3, 2, 1. Madali lang sundan ang Tagalog tutorial na ito. Gamit ang inyong mga cellphone, mapapaganda nyo na ang thumbnail ng inyong mga YouTube videos. First step, pumunta sa inyong Play Store at mag-download ng PixArt application. Ito ang halimbawa, sa inyong Play Store i-type lang ang PixArt application at click download. Pagkatapos itong i-download, pumunta sa inyong PixArt at gawin ang inyong desired photos. Pagbukas ng inyong PixArt, ito ang inyong makikita. I-click lang ang all photos at pumili ng inyong larawan. Halimbawa, ito ang aking napili. I-click ang tool sa baba at i-click ang free crop. I-click ang human symbol at hintayin itong matapos mag-loading. Nag-iba ang aking kulay at ito na ang kanyang kinalabasan na wala na ang background sa likod. I-click lang ang save. At kusa itong babalik sa inyong gallery at pumili ulit ng panibagong larawan. Halimbawa, ito ang larawan na aking napili. I-click lang ang add photo at ilagay ang unang larawang inyong inedit. Ilagay ito base sa inyong nais na posisyon. I-click ang plus sign sa taas at maglagay ng text or topic para may idea ang inyong mga manunood. Halimbawa na lamang, ang thumbnail na ito ay tungkol sa aking video ng aking Divisoria haul. Type Divisoria and click the check button. I-adjust ang font at ang color depende sa inyong gusto, tulad ng aking ginagawa. Sige, adjust lang. Adjust ng color, adjust ng font. At kung okay na, i-click ang plus sign sa taas, tulad ng unang ginawa ko. Itatype ko ang salitang haul at tulad ng naunang procedure, sundan lang ang pag-adjust ng font at color at i-click ang plus sign sa taas para sa bago pang text. At habang hindi pa ako tapos sa aking pag-edit, nais ko lamang kayong imbitahan na i-subscribe ang aking channel at huwag niyong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new tutorial at new uploaded video. Pag okay na, i-click ang plus sign sa taas at i-click ang text para sa panibagong sulat. Tulad ng mga nauna, i-click ang check at i-adjust ito hanggang sa masatisfied kayo sa inyong magiging bagong thumbnails. Ito ay halimbawa lamang ng ating tutorial.
Pumili kayo ng magandang larawan at maging artistic kayo sa inyong thumbnail para ang inyong manonood ay maging interesado at sa thumbnail pa lang makuha nyo na ang kanilang atensyon. Ito ay okay na sa akin. I-click ang check at i-click ang save. Save picture and save to the gallery. Then it's done. Ngayon, pumunta sa inyong YouTube studio at ilagay ang thumbnail na inyong ginawa sa inyong video. Piliin ang video. Hintayin ito mag-loading at i-click ang pen button para sa inyong edit. Click Edit Thumbnail. Yan. Yang nasa gitna. Click nyo at i-click ang Change. Hintayin lang mag-loading. Click Change. At piliin ang thumbnail na inyong ginawa sa PixArt. Pumunta sa PixArt. At yan ang thumbnail na inyong ginawa. Click Select. And click Save. Tagumpay ang ating thumbnail na ginawa. Successful na ito guys. So pupunta tayo sa ating YouTube. Yan. At i-play natin ang ating video. Kung mapapansin nyo, yan na ang thumbnail na ating ginawa. Congratulations! I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We